may kundi sa Google kung Doon naman Google talaga video. Tagal pa. 1.2 kilometers. 1.2 kilometers pa. Kasi yung ditch mo lang. Pupunta naman sa Tritano. Doon pa ako kayo namin. Okay, 1 kilometer. Lapit naman. Talon talaga ito eh. Pati siguro private, kung hindi private na lang pang sarili na lang na. Ito rin yung sunod to. Matalon lang to pa yun. Nagtalo na. Let's go, rek katwita lang ito yun. Kaya mga tinapay mo, magilan eh. Pati na sa tinapay mo lang. Mga tinapay nga. Ayaw. Pamuhandaan namin na. Tamo ko, dalan na. Tamo, dalan na dyan. Eh, batit. Driver yun. Hindi. Hindi, kinang-lubak-lubak mo pa. Lubak-lubak. Hindi pala ito. Ilang meters na lang siya eh. 500 meters. Oh, yan na. Yung bakir-bakir ka lang, manam. Hindi ka lang. Magkakapi ka lang, pumunta ka pa sa bakir. Baka kami. Atan ka na sa kanta. So kung nakikiyang man di ato di maapan, ay man maapan takas yun eh. Kasi, ito na lang dyan. Ayan. Pati siguro private lang, hindi ate pang sarili na lang. Ilang meters na lang siya eh. 20 meters. Tapos. Ano, diretso lang siya. Kasi may kinakapiyan. Yun na. Yan na, tara na. Ako, ayaw ko ng matcha. Huwag ka magmatcha anak, ta mag-allergy na yung mga matcha. Kahit anong gusto mo, huwag chocolate lang. Oh, alright. Ayun, Ano, tuloy. Ito na yun. wala pa dyan. Ang Tilapia course. dito ko, ayaw ko dyan. Kinain, matilogin na yun. Matalay si Kalati, tinagparigak ka. Full rails niya. Sino kayo? Panabamas. Natanin, sunatan eh. Ha? Sunatan. What? Ay, Lotus Farm. Ano yung lutos? Di ba namin ito? Okay. Patay ako. Basta lang Isabela lang ito. Ano? Lang Isabela. Okay. Ganda.